Alright, what's up mga boss? Kamusta po tayong lahat? Usapang builder apprentice po tayo ngayon. Is it worth it? Talaga bang masasabi nating sayang lang ang gems natin dito? Yan ang ia-analyze natin ngayon. So sa ngayon, ang aking pong builder apprentice ay level 2 lang, baby pa siya ah uh, dahil sa totoo lang, hindi ko na siya kailangan sa ngayon dahil ako po ay fully max na Town Hall 16 na po. So sa ngayon, at chill chill lang muna ako, hindi ko muna siya talaga palilevelin. ah uh, siguro pagka nakaipo na lang ako ng gems ay palilevelin ko siya. Siguro ako mga hanggang level 4 ko muna palilevelin ito. Well, ako lang naman yun kasi wala akong gems i-analyze natin kung talaga bang lugi tayo sa builder's apprentice sa to kasi po at max level siya po ay hanggang level 8 so 8 hours ang kaya niyang ibawas sa bawat upgrades natin no ang hindi lang maganda talaga kay builder sa apprentice is single upgrade lang ang kanya pong kayang gawin unlike yung builder potion na affected yung lahat ng builders. Pero ito, tingnan natin, no. Ang builder potion po, since gems na pinag-uusapan natin, ang builder potion po ay nakakahalaga ng 285 gems. Makakabili ka ng builder potion ng tatlong beses sa loob ng isang linggo. So, that's 855 gems sa loob ng isang buldinggo. So, sa bawat builder potion, siya po ay mayroong mababawas na 10 hours. So, yun po ay... 30 hours per week. Sa gems lang po ang pinag-uusapan natin ha. Since gems po ang katumbas ni Builder Apprentice. Alam ko, pwede tayo makakuha niya sa clan games, pwede tayo makakuha niya sa shop, yan dito. Pero since gems nga ang katumbas ng Builder Apprentice, yung gems lang muna ang pag-uusapan natin ngayon. 30 hours ang kanyang maibibigay tulong sa atin po. Yung nga, ang maganda po dito, it affects all. Lahat ng builders atin, including yung forging, ay kasama po sa builders uh, yung sa builder potion. Okay. Sige, let's say na level 4 lang siya. So, 2,500 gems ang magagastos ko dito. Kung itutumbas natin ito sa builder potion, that's 3 weeks. 3 weeks of uh, builder potion. So, tatlong beses lang sa loob ng isang building So, para matapatan natin yung 2,500 gems, tatlong linggo po yan. So, that's Uh, 30 hours nga so 90 hours sa bababawas yung pong level 4 ay magkakaroon ka po ng 28 hours per week ang mababawas yun nga lang isa lang po ang maaapektuhan dito no since single uh, ano nga siya single builder nga lang po siya dito. Ang maganda kay builder sa apprentice ay hindi ka na ulit gagasos ng gems. Upgrade na siya ng upgrade ng upgrade. Unlike kung sa builder's potion mo to, after dong 3 weeks na yon na katumbas ng 2-5, gagasos ka ulit ng another gems para mag, para bumilis ulit yung worker mo, di ba? So, yung builder's apprentice ay hindi para sa mga instant. Well, ako, syempre kung tatanungin mo ko, kung ako gagasos ng gems na ganito, gusto ko instant na. O yung matatapos ka agad yung aking upgrade, no? Yun talaga eh, kasi ganun talaga ang gusto natin, di ba? Since gagasos tayo dito, gusto natin matapos ka agad. Well, ako naiintindihan ko kayo kasi ako, agarun din ang gusto ko talaga. Pero, kung iisipin natin in the long run na to. Lalo na kung kayo ay max Town Hall 16, ready for Town Hall 17. Feeling ko kasi sa Town Hall 17, sobrang daming i-upgrade. Kaya feeling ko, napakalaking tulong ng Apprentice Warden. Huwag yung muna akong talangin sa Town Hall 17. Wala pa akong idea dyan, okay? Even sa mga low-level Town Halls, alam naman natin na ang upgrades ngayon ay binawasan talaga yung cost and time reduction diba binawasan talaga ng, ng matinde. so kahit level 3 level 4 lang yung inyong builder's apprentice dito ay malaking tulong ito sa mga low level town halls na mababawas talaga at ang maganda doon isang beses ka lang gagastos ng gems diba so hindi mo hindi mo na kailangan gumastos every week gumasos ng gumastos ng gumastos so titingnan mo talaga dito in the long run isipin natin ito as an investment parang nag-place ka muna ng ano ng pera then pagtagal eh yun na yun. Magagamit mo na lang siya na magagamit. Magagamit mo na lang magagamit. So ganun siya, parang parang investment nga. Pero ako talaga feeling ko hindi na nila babaguhin yung presyo nito. Why? Kasi syempre kung babaguhin pa nila yung presyo na ito, marami magagalit yung mga nakabili na. Diba? Yung gumastos na 6,500 gems. Kaya, ang maganda nilang gawin dito, yung value na lang niya. Palagay ko para sa akin, okay na 8 hours. Pero sana, pwede na lang magamit sa laboratory. Since yung goblin ay pwede naman dito. Ang dami nga nagsasabi, yung builder's apprentice daw ay, ay yung ano, nagdi-disguise na, na goblin dito. No? So, yun yun, eh, no ba So, So yung goblin pwede dito eh. So sana yung Builder's Apprentice ay pwede rin dito, no. Palagi ko yun na mas makakaganda ng value nung Bill's Apprentice na pwede niya siya dito sa laboratory. Isipin niyo kung 8 hours ng 8 hours per day. Ang ano, ang ang mababawas dito ay okay pa. Siguro kahit nga kahit nga half of it lang eh, 'di ba? O okay pa rin for example, max yung Bill's Apprentice mo pero yung effect niya sa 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 ano sa laboratory ay half lang. O okay pa rin eh. So that's 4 hours per day. Malaking tulong na 'yon. Tatandaan natin mga boss, ha, yung builders apprentice po ay permanent. Hindi po yan rental. Unlike po yung, yung goblin na rental lang po siya. Diba? Pero yung builder sa apprentice po ay permanent. So, para siyang seventh builder na rin na parang hindi. No? Kasi nga siya po ay yung katulong lang ng builder. Okay naman si builder sa apprentice. Yun nga lang parang mas maganda kung ilalagay din siya kay laboratory. Kayo, anong sa tingin nyo? at uh, talaga bang sulit yung Bill's Apprentice? Waste of Gems lang po ba ito? At sa tingin nyo, okay din ba itong ilagay sa laboratory? Share your thoughts, comment down below. Maraming salamat mga boss. This is your boss LA signing out. Good day and God bless you all. Alright.